the morning tayo ay mag-haul and kahapon namin to pinamili pero ngayon natin i-haul ngayon. Dalawang kali. Dalawa pa rin yung na-afford eh. Dalawang kali. Saka isa na to eh. Pinamimigay na ata. Halos pinamimigay na yung mga groceries. Kasi pinakain namin siya pag family time, ganyan. Ayun, may giveaway tayo. Ito yung, actually, pangalawang giveaway ko pangalang to sa ating channel. Hello guys! Good morning! Good morning guys, wait lang. Ayan, magandang morning sa inyong lahat and maagang maaga ay mag-haul tayo. Ano? So, ayun, early in the morning tayo ay mag-haul and kahapon namin to pinamili pero ngayon natin i-haul ngayong umaga kasi magsisimba kami ngayon and dami namin gagawin. Ayun, yung aming labahin sa ibabaw ng washing. And mamaya, after natin mag-haul, abangan ninyo dahil meron tayong pag-giveaway. Yes! Meron tayong pag-giveaway sa ating channel and I'm so happy na and I'm so excited dito sa ating giveaway. So ayan, abangan nyo sa dulo na itong ating haul dahil sabihin ko sa inyo kung paano yung mapapanalunan yung ating giveaway. So ayan, mag-start na tayo. Na to guys kasi ano lang yung makukuha ko ha. So, bumili na lang ako ng Selecta 45 milk. So, may milk ko sa Hagrid dyan, pero bumili na ako. Dalawang kali. Dalawa pa rin yung na-afford eh. Dalawang kali. Tig-isa kami ni Papa. Kasi gusto kasi naming mag-inom-inom ng pag sa gabi, ganyan. Umupo kami sa labas. Usap-usap, chika-chika sa buhay. Tapos ayun guys, hindi pa rin siya nawala. Yung aking sa mantika. Yung yogurt, hindi na uma-absent yung yogurt sa haul natin, no? Kasi ito yung kinakain ni Hagrid usually pag galing sa school. Kaya, ayun, bumili lang ako ng 6. Pati ako kumakain ako niyan. So, pasensya na wala akong kilay, wala akong makeup. Kakahilamos ko pa lang. And, yung gulay natin, at saka, ito, onion, mura yung onion ngayon, guys. So, usually pag bumibili ako sa Gaisano, nasa mga 30 ito. Pero yung Diyos ko ang pepper, bell pepper, grabe, parang gold yung presyo niya. Ayan, 35 pesos. 247 per kilo. Diyos ko Lord. Wala akong choice kasi maglulumpia kami. And ito, Baguio beans. Mura lang din yung Baguio beans. Tapos kasi doon na lang ako namili sa Gaisano lahat. Kasi para yung aking pamimili diretso. So, 3 patatas. Mura lang din yung patatas. Iisda masyado ngayon guys kasi masyadong mahal yung isda ngayon. And ito, chili leaves. Kasi magsasabaw kami ng yung native chicken. Spinach. Ayan, 2 spinach. Binabaon ko dito sa school. Bili ako na, ito parang sa Gaisano to eh. Pinamimigay na ata. Halos pinamimigay na yung mga groceries. Mag-expire to sa buy one take one kasi to eh. Mag-expire to I think sa July 19. July 19 mag-expire na to. Pero kaya kakainin namin to. Actually ako lang yung kumakain ng noodles dito. Lucky me, I'm breast beef. Ayan. 10.85 na lang siya. Tapos, bumili na din ako ng, usually hindi na ako bumili ng noodles, diba? Papansin nyo. Hindi na ako bumili ng noodles sa Flo kasi pag may time na gusto kong kumain ng noodles or basta hindi naman siya nasisira, bumili ko na rin. And ito, same din ito sa Gaisano. Pero mag-e-expire, ito sauce, mag-e-expire to sa, I think, this is July pa rin, July 19. Mag-expire siya. Gagamitin na namin. Malayo pa naman. So, ayan. Ano to? Royal. Rich and thick. 64 and 50 cents. So, tuwang-tuwa si Papa kasi favorite nito. And ito, melon. Melon. Bakit sinasabi melon? Watermelon. Kasi sa inyo, di ba, sa Tagalog, ipa. Lang yung binili ko kasi parang mahal din sa Gaisano yung bumili na rin ako ng mga dilata. Ito, Youngstown. Gusto ko na yun sa Youngstown kasi easy open na din siya, no? And, etong,
Argentina beef loaf. Ayan, importante ito kasi may times na parang kahit may nakaschedule na ako na ulam for that day. Pag medyo alanganin sa oras like sa Monday, kasi sobrang aga talaga pang pasok niya agad sa Monday. Kaya kailangan mga mabilis ng ulam yung lulutuin ko. Eto, buy one take one din, Swift. Ayan, 26 and 70 cents na lang siya. Expire to sa October pa naman siya mag-expire. So, parang in advance lang nila. So, and bumili na rin ako ng Knorr cubes. Chicken at saka pork. And Safeguard. Bumili na rin ako ng Safeguard. And eto, as always, hindi pwedeng mawala yung ating wipes. Kasi everyday, pag pupunta ako sa school, so, everyday, kailangan ni Hagrid. Alam niyo ba si Hagrid, pag alis ito galing sa bahay papuntang school, ang linis-linis pa. Pagkuha ko doon sa kanya, sobrang dumi na. May wipes lagi akong dala. Bili na rin ako ng Ariel na power gel kasi para sa mga para sa mga puti ganyan. And ayun, parang nakabili na ako at ito once, pero binalikan ko lang yung Ariel. Tapos, 2 napkin na Charmy Dry Net. Ayan, yan lang yung afford natin na napkin. 2 bread, iba-ibang kulay ang bread. Bumili na rin kami ng french fries. O yung french fries parang nagiging staple na din siya. Kasi, pinakain namin siya pag family time, ganyan. Tapos tempura, si Papa yung umano nito kasi namimiss din niya yung tempura. Crispy fry para sa chicken na baon. Nova, isa na lang yung natira. Kinain namin yung 2 kagabi. Soy sauce. Ayan. And eto, socks ni Hagrid. So, bumili na ako ng socks talaga. Hindi na pwede hindi bumili kasi nakakatakot. Kasi umuulan-ulan lagi, diba? Ang dami ng lamok. So, nakakatakot yung dengue. Ayan. Grabe ang haba ni Hagrid. Pang 8 to 11 years old. Medyas na to. So, ayan. So, 3 sets na to. Ano to? 270 pesos. Nakakatakot yung Kasi siya nakakatakot. Diba yan? Nilalangaw na ako. Pinatanggal na niya yung mga nasa dingding. Tapos ito kahapon, nakakatawa to. Parang ang swerte namin kahapon. May nakakuha kami ng mga buy one take one, ganyan. Tapos si Papa naman, kasi bumili kami kahapon ng McDonald's ni Hagrid. Kasi ang dami naming dala. Iniwan namin si Papa dun sa kalye. Kasi nga binila namin si Hagrid. So pagbalik ko, ito ang daming binigay kay Papa na sample ni Pano. So binigyan kami ng Richies kasi hapon na kasi. Hindi pa niya naubos, kaya binigay niya kay Papa. Bili ko, parang yun lang. Oo, yun lang. Ang ingay ni Papa sa pupukpok. Ay, gano'n ba yan? Nilangaw. Tapos, ayan yung ating giveaway. Dahil nakaabot tayo sa katapusan ng ating video. Ayun, may giveaway tayo. Ito yung, actually, pangalawang giveaway ko pangalang to sa ating channel. Tapos, napapansin nyo ba yung aking eyeglasses? So, ito yung aking eyeglasses. This is from Fermo. Kung napanood nyo yung aking video about this one, sa Fermo. Ayan, itong glasses na to, ginagamit ko para sa aking, wala tong grado guys, pero, nagpa-protect to sa mata ko dahil everyday ako nag-edit. Hindi ako lagi nagpo-Facebook or what. Hindi naman ako mahilig mag-Facebook. Kailangan mag-Facebook, pero, ginagamit ko to kasi everyday ako nag-edit. Ayan. Kaya ito yung ginagamit ko. And good news dahil pwede kayong manalo ng sarili nyong eyeglasses. Thank you Fermo para sa pag-sponsor ng ating pag-giveaway ngayon sa ating mga subscribers. Actually, this is para talaga sa akin to. In-offer ni Fermo. Pero dahil love na love ko kayo and nagpapasalamat ako dahil hindi pa nga enough itong aking pag-giveaway sa inyo sa pag-suporta sa channel natin. Ingay ni Papa, Diyos ko Lord. Pero ayun, sabi ko para na lang sa mga subscriber ko since meron naman ng akin. So gusto kong ibigay sa aking mga subscribers, aking mga subscribers, no?
Kaya, and ato. Etong Firmo guys, napakaganda niya. Ayan. Actually, may time na parang 1 week ako hindi nag-eyeglass kasi tinatamad ako. Sobrang sakit ng mata ko talaga. And, ayun, nagpapasalamat ako sa Firmo talaga kasi ito talaga nakakapag-protect talaga sa mata ko. Ano, fit na fit kasi sa mukha ko. Hindi siya basa-basa nahuhulog kahit nakaganyan ako or what. Hindi siya basa-basa nahuhulog kahit si Hagrid pa yung magsuot dito ko. So, yun yung gusto ko sa Firmo and matibay talaga siya. And, hindi din natin na maganda din yung kanilang lagayan ng eyeglasses. So, ayan. Ang maganda nito guys is yung eyeglasses na makukuha ninyo kung kayo yung mananalo sa ating pag-giveaway is nang pwedeng ikaw yung pumili. Ikaw may chance kang mamili ng sarili mo kasi lahat ng transaction sa Firmo is online. So, ikaw yung mamimili doon kung ano yung gusto mong klase ng eyeglasses, anong shades, anong shapes, and kung merong grado sa mata, pwede ka ding mamili doon. Kung gusto mo pang fashion, kung pang ano lang talaga, pang protect sa mata mo, sobrang ang ganda nung Basta may mga options doon na kayo yung mamimili doon sa website na yon. And don't worry pag kayo yung nanalo, i-send ko sa inyo yung mga directions or yung code kung kayo yung mananalo. So, ang gagawin nyo lang is mag-comment kayo sa baba ng hashtag Firmo and ilagay nyo lang doon kung bakit kayo yung kailangan manalo sa ating eyeglass. Okay? So, ayun. So, again, thank you Firmo sa pag-sponsor ng ating pag-giveaway sa ating mga subscribers. So, sana sumali kayo guys. Sana sumali kayo kasi nire-recommend ko talaga yung Wala talagang raw yan ha. Kasi nakikita nyo, may ginagamit ko talaga yung eyeglass sa aking pang-araw-araw na buhay. And talagang nakakatulong sa akin kasi lagi ako nag-i-edit. Diba? So, ayun. So, I hope you guys enjoy. And sana na-enjoy nyo yung haul natin. Ang daming buy one, take one, and ang daming free. So, yun. So, please don't forget to subscribe and like this video kung nagustuhan ninyo. And follow nyo ako guys sa Facebook, Instagram, our family budget. And see you in my next video. Babush!